Yun, biyahe tayo ulit mga ka-That's Good. Nakapag-CR na tayo. Coquijala Highway. Ito na ang Coquijala Highway, ka-That's Good. Ang ganda nung bundok, oh. May ice. Yung tuktok niya, oh. Oh. Lupit, oh. Oo, para siyang ice cream. Bubblegum flavor. Ganda, oh. Falls Lake. Ang ganda na rito. That's good. Ito na yung highest peak, highest point ng Coquijala Highway. That's good. Nasa 2,000 meters above sea level. Taas, no? Ganda na dito na part ng highway mga kadas. Ganda na ng view. Tsaka dumami yung sasakyan. Kung nagpapangabot kami lahat dito. Kaso alikabok ko. Yan yung mga mga buhangin na nilagay sa highway nung winter. Pag natuyo ng ganyan, kadas ko maalikabok. Hindi ka pwede mag-open window. Dito. Alikabok. Malangkap po yung alikabok. Pero pag natapos na yan alikabok mga kadats ko, halimbawa na-brush na yan, nahugasan na yung kalsada, sarap ng magano rito, yung open window, amoy mo yung mga pine trees, tapos yung simoy ng hangin, presko, sarap dito. Ang sunod na ito mga kadats good na bayan na madadaanan natin, ayan, Hope, 26 kilometers kadats good hanggang sa bayan ng Hope. Yan, ang ganda, oh. Kaya masarap bumiyahe rito kasi ang ganda ng mga view nakikita mo. Yan, oh. Mga bundok pa lang view na yan, eh. Oh. Pati yung mga bato. Tsaka walang traffic, diretso. That's good. Biyahe, laki ng bundok. Chill ride lang tayo. Hindi tayo mamabdali. That's good. Pero nagpapagutom tayo kasi gusto kong kumain ng legit na noodles pagdating ng Vancouver. Yung Chinese na that's good restaurant. May legit na Lansu noodles. Sarap. Ganda talaga ng mga bundok dito. Kasi isang klase lang yung puno niya. Pine tree lang. Wala siyang nara tsaka acacia. But that's good, oh. Wala yun. Pine trees lang mga that's good. Pero ang ganda, oh. Ito na yung mga nilalagay sa kalendaryo sa atin. May mga sa poster. Ito na yun, eh, oh. Vancouver ka, that's good. Ganda, oh. Ganda dyan, oh. May ilog dyan sa kanan, ayan, oh. Ganda, no. Parang sarap magtampisaw dyan. Sarap maligo dyan, oh, sa ilog. Linaw ng tubig, eh. Lapit na sa Hope, oh, that's good. Lapit na tayo. Welcome to Chilliwack, mga ka-that's good. Nasa Chilliwack City na tayo. City of Chilliwack. Malaking city ito, ka-that's good. Tsaka mahaba-habang daanan dito, ha. Dito yung mga ka-that's good, yung mga tulips. Dito yun. Meron sila netong spring. Yun ang dinadayo rito, yung mga flowers, blue. Mga nagre-ready na sila ng farm mo. Hindi na mo tinutubigan na nila. Ano yan mga ka-that's good, at tataniman na. Ano yan? Ay, nag-aani sila ng berry. Yan yung ka-that's good, ayan.
Yung mga kulay pula na yan, yan yung mga bunga nung anong berry yun? Cranberry. Cranberry. Cranberry ba yun? Diba? Pinapalutang nila yung mga bunga kada. Galing ng pag-ani nila ng ano, no? Berry. Cranberry, no? Cranberry. Ano yun? Pinapalutang nila yung that's good. Ayan naman, mga blueberries. Yan naman yung mga blueberries, mga that's good. Pero wala pang ano, wala pang bunga yan. Malapit ng mamunga, mga that's good, mga blueberry. Wala, lupit na, no? Chill na chill si Tatang, no? Harley Davidson, that's good, no? Bagay kaya sa akin yan. Para akong chihuahua sa ibabaw ng kalabaw, no? Laki yun. Pero sarap siguro yan, no? Maglalabasan na yung mga ganyan kasi wala na. Namatay. Maglalabasan yung mga ganun dahil spring na. Ang dami ng Abbott Sport. Mga that's good. Dito na tayo sa Abbott Sport. Susunod na ito, Langley. Mga that's good. Abbott Sport BC. Malapit na tayo sa Vancouver, mga that's good. Ang haba, diretsong ano to, kalsada. Straight lang siya, ganito lang siya, ang haba. Parang expressway. Yun, nandito naman tayo ngayon sa Langley, mga that's good. Township of Langley. Yan, papasok na tayo. Mga that's good. Nandito yung ano, Fort Langley, yung Canadian Forces Detachment. That's good. Parang meron silang ano rito, may kampo ang Canadian na Armed Forces dito sa Langley. Kanina pa tayo tumatakbo ng diretsyo. 3 bayan na yung nadaanan natin. Mga that's good. Maya maya nasa ano na tayo, Vancouver na. Bukas yung tangke ng gas niya, oh. Itatabi niya yun, sasara niya. Ayan, oh. Hindi niya nakita. Parang likuran ng ano yun, no? Mazda Miata. Jaguar. Yun, no? Bukas yung ano niya, yung tangke ng gas. Baka yung takip lang naman yun. Yung takip, oo. Balik siya. Hindi niya alam kung ano ba, susunod ba siya dun sa ano lang tayo. Yan, huwag ka nang palipat-lipat ng kumpanya. Ayan. Hindi rin, no? Malapit na tayo sa Vancouver, mga ka-that's good. Ano na tayo, nasa parang eto na yung expressway na papasok, mga ka-that's good. Ayan, o, nakikita ko na yung pangalan, yung Vancouver. Ayan, o. Doon naman sa kanan, Ayun. USA border, Delta. Lapit, di Next ba? time dyan tayo. Save 7 minutes via Powell Street. Madadaanan pa natin ang Coquitlam area, mga ka-that's good. Dito na tayo sa Coquitlam. Dami pa madaanan, no? Bago makapasok ng Vancouver, no? Basta-basta diretso Vancouver na. Madaming dadaanan. Dadaanan pa natin ng Barnaby. Ayan, Continue straight. 11 kilometers Barnaby. Vancouver 27 kilometers na lang, mga ka-that's good. Ayan na yung tulay. Yung malapit na. Dito na tayo sa Burnaby. Dito na, mga ka-that's good. City of Burnaby. Diba? Karugtong na nito ang ano, Vancouver. Katabi na nito, ka-that's good. Ito na yung Burnaby na. Lapit na. Maya maya e-exit na tayo. 12 kilometers na lang. Dito na tayo, mga ka-that's good. Ayan na yung mga building ng Vancouver, mga ka-that's good. Kitang kita na. Malapit na tayo. Maya
Mamaya exit na tayo, mga 5 kilometers na lang mga ka-That's Good. Ayan o, kitang-kita na o. Ka-That's Good, malapit na. Use the right lane to take exit 25 to merge onto Miguel Street. Yan na mga ka-That's Good. 500 meters, papasok na tayo sa McGill. E-exit na tayo para pumasok ng Vancouver City Center mga ka-That's Good. Dito na tayo sa tunnel, no? Mga ka-That's Good. Galing, no? Tunnel. Oh. McGill. Take the exit. Eto na. E-exit na tayo mga ka-That's Good. Yan, no? Nakarating din. Uy, may tunnel ulit. Iba itong in-exitan natin ngayon. Nung nakaraan, hindi tayo rito nag-exit. Mga ka-That's Good ko na. Pupunta na tayo dun sa hotel natin. Mga ka-That's Good. Itong in-exitan natin ngayon, mukhang dito tayo sa gilid ng dagat nag-exit. Yeah, kasi harap tayo ng Stanley Park. Kaya pala. Ang hotel. Ayun, wala na tayo sa expressway. That's good. Ayan na yung bus. In 1.6 kilometers, turn left onto North Nanaimo Street. North Nanaimo daw. Dito tayo sa left para pang-ready na tayo. North Nanaimo. North Nanaimo. Sige. Cut! Dundasi Street, mga ka-That's Good. Dito na tayo sa In 3.2 kilometers, turn right onto Main Street. mga masikip na kalsada ng Vancouver. Lilig ng kalsada nila eh. Sabagay city na kasi to, tsaka malaking city. Kumpara sa Kelowna, ano to eh. Luluwag ng kalsada doon. Yun na yung city center. Nakikita ko na yung mga building. Ano? Papasok na tayo mga ka-That's Good, oh. Yan na. Ayun, oh. Ayan na yung port nila. Mga ka-That's Good. Ano to? Dito tayo sa right. Hawks Avenue. Walang kasasasakyan ng ka-That's Good, oh. Malinaw, oh. Maliwanag ang paligid. Lahat nakapark. Yan, ba't maraming tao dyan? Ito yata ang kainan ng mga homeless. May food distribution dyan, no? Hmm. May food distribution na yun. Ito ang In 500 meters, turn right onto Main Street. siguro ito yung mga unang ano rin, no? Ito yung mga naunang area ng Vancouver. Itong area na to kasi niluluma ng mga building. Luma ng mga building, that's good. Go past this light. Yan yung Then truck. at the next one, turn Pa, right. daanan ng bus to. Ha? Daanan ng bus. Hindi na. Hindi ah. Pwede rin daanan ng ano to. Kotse. Hindi ko alam. At the light, turn right onto Main Street. Turn right Dito, tayo dito, dito dito, sa dito. Main Street. Dito, homeless dito. Main Street. Ano, kainan nila yan. At the mga next stop sign, turn right. distribution ng oh. Yan yung harbor nila, that's good, oh. Walang harbor ng Vancouver. Dito tayo sa ayun na yung ano, Yeah. yung Canada Place. Yeah. Yun, di ba? Yeah. Dito tayo dumaan. Dito tayo. At the stop sign, turn Inexitan right onto natin, Waterfront Road East. late na, no? Lagpas dun sa inexitan natin dati. Ito pala yun. At least napag-ano natin, napagdudugtong natin ang ano, mga lugar. Dito pala tayo. In 1.7 kilometers, turn right onto Burrard Street. Dadaan tayo sa Canada Place. Ba't di niya tayo dun pina-exit? Siguro traffic, Not sure. no? Hmm. Yan yung Canada Place ka, that's good.
Yan, yan banda. Yung pinapasya-pasyalan natin noon. Dito na tayo sa city center mga ka-That's Good. You know, city center ng Canada. Ay, ng Vancouver. Ito na yung kumbaga business district. Ito na yung business district. Sa ilalim tayo dumaan pala. May ilalim pala yun, no? Ngayon ko lang din alam. No? Yup. May ilalim pala. Kasi dyan tayo sa Ibabaw tayo. Yan, ibabaw. yan, No? dyan tayo dumaan tayo dyan doon. Oo nga, yan. Canada Yeah. place nga yan. Oo, ito na oh. Yung ilalim pala yun. Ba't nandito na tayo? Dito niya tayo pinapadaan. Loko na naman yung apple mo. Baka maganda tong pinadaanan niya sa atin. Baka ito yung tamang daan. Ako nagtitrip lang yun. Maganda nga oh. Nakita natin yung ilalim ng Canada place. Ganito palang ilalim nito. At the next light, turn right. Nasaan ang light? Iikot tayo. Ayan Oo. Diba? Ito pala yung mga underground ng Saan ka lang? Vancouver. Ito. Alam ko dito tayo nagantay ng taxi noon, nawala tayo, hindi tayo hinintuan. Hindi iba. At the light, turn right onto Burrard Street. Then turn right onto West Hastings Street. Burrard Street na. Burrard Street. Turn right. Hastings. At the light, turn right onto West Hastings Street. Susubok ang driving mo rito sa Vancouver Saan exciting ang boat. Meron palang tunnel na ganun dun. Siguro tinitira nyo ng mga daming tumitira dun, no? Wala, malinis. Linis no? Siguro pinapaalis agad. Dito tayo mga ka-That's Good sa Hastings Street. Ito na yung business district ng ka-That's Good ng Vancouver. Kumbaga sa Manila Makati City kumbaga. Caldero. Ano to ba? Pwede dumiretso doon. Hindi, di ba? Hindi, kakaliwa ka dito. Pusa ka dito. Vancouver. Go past this light. Then at the next one, turn left. Kung gusto mo pala ng git-gitan, ha? Gusto mo ng git-gitan, ha? Gusto mo yan. Ginusto mo yan. Hiniling mo yan. Doon ka At sa the light, Kelowna. turn left Ang onto Robson tino-tino ng Street. buhay mo Then doon. the destination is on your left. Ito na. Yung palep. Ang tino-tino ng buhay mo sa Kelowna. Punta ka dito. Ganda nga rito Ano yun? Puro way stop to yata. Puro waste ba? Ewan ko. Ay, hindi. Puro waste ba tayo? Ewan ko. Kung first in, first out. Pag wala yun, tayo na. First in, first out. Tayo na, no? Pag walang Walang papasok. Pag walang main. Sinutan ulit tuloy tayo. Kakaliwa siya. Tignan mo din Saan wala kang lupit mo na? Sige tayo. Ganun lang. By chance. By chance. Kaya tayo, Nicola. Lagpas ng Nicola, malapit na dyan. Ayan na yung Robson. May parking ba yun? Wala. Meron. Papasok tayo sa loob. Di ko alam. Pero sabi niya may parking sila. $30 per day. Baka papasok tayo sa building. Tignan natin.
ba? The destination is on your left, 1431 Robson Yeah. Street. Arrived. Ah, ito palang Riviera Hotel. Ito na nga yun. Yeah. Wala yung video na sa langit. Hindi ko nga. Oh, may tinitignan ako alam sa video. Yan lang yung buhay yan. Saan tayo dito? Dapat dito tayo. Kahit ikaw kung saan mo gusto. Dito naman sa pinakagilid. Reserve naman nakalagay. I swear to please. Tayo sa hindi sure. Kasi hindi flat yung parking doon.